So eto na yung lumang brake shoe na sobrang nipis na at syempre nakabit ko na yung bagong brake shoe natin. So nalinis ko na rin yung area na yan na ganyan ang itsura sa ganitong itsura. Syempre yung wheel hub din sa ganyang itsura sa ganitong itsura. Hey guys, so mahina na ba yung preno sa likod ng motor mo? Na maski anong adjust mo ng adjuster, ganun pa rin. Baka naman madumi lang yung brake shoe at kailangan mo lang linisin. Or baka kailangan mo na talaga siyang palitan. So ngayon, check ko yung brake shoe ng aking Honda Click. Baka kailangan lang siya linisin o baka kailangan na palitan. At meron nga pala akong step-by-step tutorial kung paano tanggalin yung mga gulong. So nilagay ko na lang sa description box yung link para masundan nyo. So tatanggalin lang muna yung tambucho. So meron siyang dalawang 14mm tsaka dalawang 10mm. Syempre gawin lang natin to pag malamig na yung motor para iwas pasok. Next yung swing arm, kailangan mo ng 14mm tsaka 24mm. Next yung adjuster, lawagan mo na siya. At matatanggalan natin yung gulong. So dito, sobrang dumi na ng wheel hub. So ito na rin yung chance natin para linisin yan. And possible, isa rin yan sa dahilan kaya humina na yung preno. So eto na yung brake shoe. So sobrang nipis niya na, kaya papalitan ko na lang. So para tanggalin siya, so itutupi mo lang yung upper tsaka lower part and then tanggalin mo na. Medyo mahirap lang kasi meron siyang spring. And next, eto na rin yung chance para malinis yung area na yan. And second hand ko lang kasi nabili tong motor, so hindi ko alam yung history niya. Baka eto pa yung unang linis niya. So gumamit nga pala ako ng kerosene pang linis, pero mas maganda kung meron kang brake cleaner. Tapos sinundan ko na lang ng Joy para malinis yung ibang area. Tapos banlawan, syempre pupunasan ko na lang din. So ito yung before nung area na yan. And eto na yung after. So maski pa paano nalinis naman. And eto rin yung before and after. And yung sa wheel hub, eto yung before and after. So ito yung lumang brake shoe na sobrang nipis na. And eto na yung kapalit. So para ilagay ito, so madali lang. So ang ginawa ko, kinabit ko muna yung upper part. Saka ako hinila pababa para makabit naman yung lower part. So medyo matigas lang kasi nga may spring at bago pa siya. So eto na yung side by side comparison ng lumang brake shoe na sobrang nipis na at nung bago syempre. And hanggat maaari, wag tayo magtipid pagdating sa brake kasi importante yan. Syempre depende na sa budget natin yan. Kung kaya mo naman bumili nung stock na genuine na Honda, why not? And next, bago natin ibalik yung gulong, lagyan muna natin ng grasa yung rear wheel axle. Yan, para hindi siya mangalawang at hindi rin siya mahirap tanggalin next time. Next, ganun din sa swing arm, lagyan mo rin yung mga grasa yung bushing. Gaya nito. So, higpitan na natin hanggat maaari gamit ka ng torque wrench. Pero pag wala, sakto higpit lang. Next, i-adjust mo na yung adjuster and test mo na rin para makuha mo yung tamang adjustment. So, balik mo na rin yung tambucho at yung mga bolts. And yun lang guys, napakadali lang, diba? Again, salamat sa panonood. See you sa next DIY. Paalam!